mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Miyerkules, November 25. Narito ang mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Nagsagawa ang Candon City ng libreng X-ray clinic sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Eric Singson para tulungan ang mga empleyado sa business sector, lalo na ang mga nangangailangan ng working permit. Daytoy apo ket part iti pre-boss activity tayo. So in preparation iti business one-stop shop by January next year. Daytoy apo iti na tutulagan na pag-agrian iti office of our good city mayor, the Honorable Eric D. Singson, City Health Office kanti BPLO, as part of the objective tayo nga for to ease the ease of doing business, no. DNR Central Southern Ilocos Sur nagsagawa ng clean-up drive bilang bahagi ng Coral Bleaching Awareness Month. Pinaunahan ni Bukal Faina Zaragoza ang committee hearing ng ordinansa para sa mga media practitioners kahapon. Institutionalizing the media practitioners dito'y probinsya tayo nga Ilocos Sur. Kaya tayo dito'y nga ordinansa is to give recognition and to all the accredited media practitioners tapno matlaeng magunod da dayjay kasapulan para kadakwada maited dagiti maited matlaeng dagiti programa nga rubeng laing para kanyada. Ginanap sa lalawigan ng Ilocos Norte ang kauna-unahang Philippine Handloom Weaving Festival na pinaunahan ng DOST upang itampok ang pamana at modernong inobasyon. Four-Piece Partnership Summit matagumpay na isinagawa ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 sa La Union. We are seeing the consolidated impact on the lives of the family using a tool, yung aming pong SPD, yung Social Welfare Development Indicator. So dahil meron ho tayong standard na tool na ginagamit, makikita natin yung progress at yung impact. Upang palakasin ang kaalaman ng mga barangay sa banta ng isyong umiiral sa West Philippine Sea sa Anda, Pangasinan, ay pinagtibay nito ang Advocacy Team for West Philippine Sea. Mula sa news headquarters ng BPN, ito ang North Central ngayon. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, nagsagawa ang Candon City ng libreng X-ray sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Eric Singson para tulungan ang mga empleyado sa business sector, lalo na ang mga nangangailangan ng working permit. Yan ang ating alamin sa detalye ni Danny Antalan. Nagkaroon ng free X-ray clinic ang Candon City sa pamagitan ng administrasyon ni Mayor Eric Singson upang matulungan ang mga empleyado ng business sector lalo na ang kukuha ng working permits. Ang programa ay sa pamamagitan ng City Health Office at ng Business Permit and Licensing Office at ang malaking tulong mula sa Center for Health Development ng Region 1 nangyari sa Candon Center for Culture and Arts. Maraming mga empleyado ang sinamantala ang 2 araw na aktibidad lalo na ang mga nasa food and hospitality sector. Ipinaliwanag ni Dr. Joy Villanueva ang nasabing programa. Daytoy apo ket part iti pre-boss activity tayo. So in preparation iti business one-stop shop by January next year. Daytoy apo iti na tutulagan na pag-agrian iti office of our good city mayor, the Honorable Eric D.
iti objective tayo nga for to ease the ease of doing business, no. So adadtoy apo dagiti employees di agduduma nga business sectors iti City of Candon. This is part of their health screening ngamin nga regular nga health screening each year sakbay da apo nga makasecure iti health permit da or sanitary permit kadagiti business owners. So adda dagiti checklist, no, iti required nga laboratory test. So karaman nga rod dato yun chest x-ray tapno ti kasta ket ma-ensure tayo apo nga dagiti workers iti business sector ket nasalun at da awan iti infectious nga sakit da with this ket we ensure nga adda iti healthy nga workplace, no, kadagiti business sectors tayo. Ang mobile X-ray clinic ay ginawa mismo sa nasabing gusali sa tulong nina Jernen Jong at Mark Edison Di Soto, parehong Health Program Officer ng Department of Health ng Region 1. Sa ginawang X-ray, tatayo palikod sa X-ray machine ang mga nasabing pasyente at pagkatapos ng ilang minuto, lalabas na ang datos sa may computer aparatos. Daytoy apo ket part iti pre-boss activity tayo. So in preparation iti business one-stop shop by January next year, daytoy apo iti na tutulagan na pag-agrian iti Office of our good City Mayor, the Honorable Eric D. Singson, City Health Office, kanti BPLO, as part of the objective tayo nga for to ease the ease of doing business, no. So adadtoy apo dagiti employees di agduduma nga business sectors iti City of Candon. This is part of their health screening ngamin nga regular nga health screening each year sakbay da apo nga makasecure iti health permit da or sanitary permit kadagiti business owners. So adda dagiti checklist, no, iti required nga laboratory test. So karaman nga rod dato yun chest x-ray tapno ti kasta ket ma-ensure tayo apo nga dagiti workers iti business sector ket nasalun at da awan iti infectious nga sakit da with this ket we ensure nga adda iti healthy nga workplace, no, kadagiti business sectors tayo. Ang programa ay bahagi ng pre-boss activity bilang pag-aanda na rin sa business one-stop shop ng Candon City na taon-taon ginagawa sa unang buwan dito sa syudad. Nasa 600 ang target ng 2 araw na free chest x-ray. DNR Centro Southern Ilocos Sur nagsagawa ng clean-up drive bilang bahagi ng Coral Bleaching Awareness Month. Jerry Gabaon sa detalye. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Coral Bleaching Awareness Month ay matagumpay na nagsagawa ng clean-up drive ang DNR Centro Southern Ilocos Sur sa pangunguna ni Centro Officer Frank Vincent D. Danglos, katuwang ang BGU Tarangotong, LGU Tagudin, PNP, BFP at BGMP. Sa aktibidad ay nagtulungan ang mga voluntaryo upang alisin ang mga basurang plastik at iba pang mga basura upang makatulong na protektahan ang karagatan at suportahan ang patuloy na pagsisikap laban sa polusyon sa dagat. Matatandang tuwing Nobyembre, ginaganap ang Coral Bleaching Awareness Month, isang panawagan na palakasin ang kamalayan at isulong ang sama-samang pagkilos para sa konserbasyon at rehabilitation ng mga coral reef at mga sistemang sumusuporta sa marine biodiversity. Kaugnay nito, patuloy na hinihikayat ng DNR ang publiko na makilahok sa pangangalaga sa mga coastal at marine ecosystem. Ginanap sa lalawigan ng Ilocos Norte ang kauna-unahang Philippine Handloom Weaving Festival na pinaunahan ng DOST upang itampok ang pamana at modernong inobasyon. Alamin natin yan sa detalye ni Van Taboyo.
Ipinagdiwang ng Department of Science and Technology o DOST sa pamamagitan ng DOST Philippines Textile Research Institute o PTRI ang mayamang tradisyon ng paghahabi ng Ilocos sa unang Philippine Handloom Weaving Festival na ginanap sa Robinson's Place sa Nicolas, Ilocos Norte. Bilang bahagi ng selebrasyon ng 2025 National Science, Technology and Innovation Week, tinampok ng festival ang pinagsamang pamana at modernong inobasyon na nagpapakita kung paano patuloy na umuunlad ang paghabi ng Filipino habang pinapanatili ang ugat ng kultura. Inorganisa sa pakikipagtulungan ng pamalaang panlalawigan ng Ilocos Norte at iba pang mga stakeholders ang pagdiriwang. Nagtipon ng mahigit 120 maghahabi mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Humigit kumulang 40 booths ang nagpakita ng kanilang handcraft na tela, mga makabagong diskarte sa paghabi at artistikong mga likha na binibigyang diin ng paghabi bilang parehong kultura na nagpapahayag at isang landas tungo sa napapanatiling kabuhayan, malikhaing industriya at pagbibigay kapangyarihan sa komunidad. Binigyang diin ni DOST Secretary Renato Solidium Jr. ang koneksyon sa pagitan ng agham, pagbabago at kultura na tinitiyak ang patuloy na suporta para sa mga komunidad ng paghabi. Napansin din ni Presidential Assistant for Northern Luzon Ana Carmela Remigio ang papel ng festival sa pag-iisa ng sining at teknolohiya upang palakasin ang mga industriya at komunidad. Para sa rehiyon ng Ilocos, ang PHWF ay isang tulong sa lokal na kultura, ekonomiya at pagbabago. Nagbibigay ito sa mga lokal na artist na pagkakataon sa pangkabuhayan, nagtataguyod ng turismo at nagpapalakas sa presensya ng rehiyon sa mga malikhaing industriya sa pamamagitan ng paglalantad sa mga lokal na panghahabi sa mga makabagong teknolohiya at pinakamahusay na kagawian. Tinitiyak ng pagdiriwang na ang mga tradisyon ng paghabi ng Ilocos ay mananatiling mabubuhay sa ekonomiya, may kaugnayan sa kultura at kinikinala sa buong mundo. Sa pamamagitan ng inisyatiba ng DOST, ang paghahabi ng handloom ay pinagdiriwang hindi lamang bilang isang anyo ng sining, ngunit bilang simbolo ng pambansang pagkamalikhain, pagbabago at pagbibigay kapangyarihan sa komunidad. Four-Piece Partnership Summit, matagumpay na isinagawa ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 sa La Union. Narito ang detalye. Kamakailan ay nagsagawa ang Department of Social Welfare and Development Field Office 1 ng Four-Piece Partnership Summit upang parangalan at kilalanin ang mahalagang kontribusyon ng mga ahensya at stakeholder nito. Sa summit ay kinilala din ang mga kampiyon na benepisyaryo, national government agencies at civil society organization sa kanilang mahalagang kontribusyon sa pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Filipino Program at pagsugpo ng kahirapan sa lalawigan. Samantala, iniharap din ng La Union Provincial Operations Office ng DSWD Field Office 1 ang katayuan at kagalingan ng mga benepisyaryo ng sambahayan ng Four-Piece na nagbibigay ng pangunahing datos sa pag-unlad at kapakanan ng mga pamilyang tumanggap. Sa mensahe ni Regional Director Marie Angela Gupalan ay binigyan din niya ang kahalagahan ng kaganapan at ang kahalagahan ng pagtutulungan ng tagumpay ng Pantawid Pamilyang Filipino Program. We are seeing the consolidated impact on the lives of the family using a tool, yung aming pong SPIDI, yung Social Welfare Development Indicator. So dahil meron ho tayong standard na tool na ginagamit, nakikita natin yung progress at yung impact nga nung lahat ng maliit-maliit na tulong ng bawat isa po. Kaugnay nito, ang Provincial Exemplary Local Government Units ay ginawaran din sa ilalim ng 2025 Search for Model LGU Implementing Four-Piece na nagbigay diin sa mga kasosyo ng lugar na pamahalaan na nagpapakita ng natatanging pangako at pagiging epektibo sa pagsuporta sa mga layunin ng programa. At yan ang mga balitang ating abangan dito lang sa North Central ngayon. Mga
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay hanggang iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller,
double beds ken monoblock chairs. Ada pa iti piyesta ti Yanmar ken kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, Kukua Kanimat Matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sa pagpapatuloy ng mga balita, pinangunahan ni Bukal Fainas Zaragoza ang committee hearing ng ordinansa para sa mga media practitioners kahapon. Nico Valdez sa detalye. Isang bagong ordinansa ang isinusulong ni SPM Fainas Zaragoza, Committee Chair on Media Affairs, para sa mga media practitioners and organizations sa lalawigan ng Ilocos Sur. Kahapon, ginanap ang unang committee hearing sa draft ordinance na inakda ni Zaragoza kasama ang iba't ibang media organizations at concerned government agencies gaya ng Philippine Information Agency, DILG at PNP. Sa panayam kay Zaragoza, ang ordinansang ito ay ang pagkilala at ang pagbabantay sa welfare ng mga media practitioners at organizations sa lalawigan. Institutionalizing dagiti media practitioners dito'y probinsya tayo nga Ilocos Sur. Kaya tayo dito'y nga ordinansa is to give recognition and to all the accredited media practitioners tapnumet laeng magunod da dayjay kasapulan para kadakwada maited dagiti maited metlaeng dagiti programa nga rubeng laeng para kanyada such as no kasapulan da ti protection amok nga dumot dagiti issues nung may papan pa dagiti media practitioners tayo kas datay na ibagada dagiti death threats kada dagiti concerns that maybe this ordinance will be able to be a dangipon na tapno maprotektaran da ken dagiti kasapulan da nga benepisyo ket maited kadakwada but really it is to maintain the relationship between PG and the provincial government and the media practitioners so that there will be a collaborative effort tapnumet laeng napaspaspas ti pinakay ited wenno pakay disseminate dagiti impormasyon nga masapol da tapnumet laeng mapatibkerpay dagiti impormasyon nga mabalindang ited para dagiti kaadwan. Napag-usapan sa hearing ang mga concerns ng mga media men, gayon din ang pagbuo ng Ilocos Sur Media Affairs Council o ISMAC. Dito nga ordinansa with the recognition of all these accredited media practitioners, we hope that maited ni datinan anay nga suporta, benepisyo, ken coordination tapnumet laeng maited tay metlaeng DJ kusto nga kusto ken DJ napudno nga pinag-report dagiti para dagiti ka constituents. Kahit na marami pang aayusin sa nasabing draft ordinance ay inaasahan naman ang pagpasa nito sa lalong madaling panahon. Upang palakasin ang kaalaman ng mga barangay sa banta ng isyong umiiral sa West Philippine Sea sa Anda, Pangasinan ay pinagtibay nito ang Advocacy Team for West Philippine Sea. Ismael Brin sa detalye. Upang mapaiting pa ang kamalayan patungkol sa West Philippine Sea, naging magkabalikat ang lokal ng pamahalaan ng Anda, Pangasinan, 71st Infantry Battalion Philippine Army, Coast Guard Station Pangasinan, Anda Police Station at 1st Provincial Mobile Force Company ng Pangasinan Police Provincial Office sa isinagawang Barangay Advocacy Team for West Philippine Sea o BAT4WPS.
Layo ng programa na palakasin ang kaalaman ng mga barangay sa banta ng isyong iniira sa West Philippine Sea at ihanda ang mga opisyal ng barangay bilang force multipliers sa maritime domain awareness sa mga baybayin komunidad sa Western Pangasinan. Bitbit ng temang Our Seas, Our Right, Our Future, binigyang diin ng inisyatiba ang pagpapalakas ng pagiging makabayan at pambansang kamalayaan sa pagtatanggol sa karapatan ng bansa sa WPS. Naking pasasalamat naman ni Lieutenant Colonel Benny Singka, commanding officer ng 71st IB, sa mga nakatuwang sa aktibidad at sa mga pagpapaigting ng Integridad Coastal Barangay Empowerment Program o ICBEP. Aabot sa 61 barangay official at senior high school student ang lumhok sa serya ng lecture. Tampok din sa aktibidad ang paglagda sa Pledge of Commitment ng mga kalahok. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming i-follow sa aming social media accounts para palagi updated sa aming live stream. Ako si Alma Carlos. Magandang hapon, North and Central Luzon.